Good day guys, mag-unboxing tayo ng nabili ko sa Lazada na na Yunteng VCT 1688. So, ayan. Ayan siya. So, nabili ko siya sa shop na Lucky HR. So, actually alam ko yung store nila sa may malapit sa Manila Plaza. Pero in-order ko na lang online dahil marami akong busy. So, buksan na natin. Tingnan ko kung same dun sa picture. Nakarap siya ng frame ba? So, ayan. Malapad pala siya. So, nasa 2 inch to. Malapad. So, maganda. Tingnan natin ang maganda. So, ayan na yung sagad niya. Sa dito. Five inch. So 5 inch siya. So sukatin ko rin kung gaano ko kataas. So ayan yung pinaka cellphone holder niya. So meron siyang kasamang bag. Ayan. Wala na. Muna natin yan. Cool. So ito yung niya. Bluetooth receiver niya. Ayun, gumagana. So pangkaraniwan kasi nito, gumagana lang siya. Yung ibang function niya sa cellphone, depende sa cellphone. Pwedeng gumana siya ng appropriate dito sa zoom. May zoom siya saka may yung zoom negative saka yung zoom positive, yung lapit saka yung layo. So saka meron siyang camera take. So normally ang gumagana lang dito tong yung trigger ng camera. So parang sobrang liwanag ng ilaw. So may kasama rin siyang charger para sa so, may instruction kahit pa paano. Siyempre, hindi na natin kailangan ng instruction para sa maganda. So, maganda pala. Maganda. Maganda Sulit. Sulit yung So, and din lalagay yun. Bluetooth. So, ang ganda, fairness, ang ganda ng pagkakaano mo. Ang ganda niyang niya. So yun ang problema, magalaw to. So gumagalaw siya. Pero tingnan natin kung may problema siya. Lumulubog, hindi siya steady. Yan ang problema. Ito na yung problema kagad. Lumulubog siya. So may problema yung nabili. Yung na-order ko. So tapos try natin kung magagawa ng solusyon nito. Kung kakabit to, magiging okay siya.
nakabit ko naman ng ng okay. So, pero kumpara dyan sa gamit ko, yung ganito niya, parang may problema dahil kita nyo. So, yung lock nito, medyo mahina din. Hindi, malakas pala. So, ito lang may problema. Yung knob niya. So, once na kumapit naman siya, okay na. Pero naglulus yung pinaka-lock niya. So, hindi may click. Ayun lang. So, yan. Pagay tayo ng cellphone. Thermal cellphone, okay naman siya. So, pinaka normal height niya para magkaroon kayo ng idea. Nasa halos 20, 19 and a half, parang ganun yung pinaka normal niya, yung pinaka stand. So kung itataas natin sa isa, dalawa, so meron pa ditong isa pa. So tinitis siya para mag-unlock. So medyo, so yan ang pinaka niya. So taas niya, taas. So sukatin ko. Taas. So 56 inch. So 56 inch siya, pinakataas niya. So okay na. Maganda rin. Okay na. Ayan. So yung lock niya okay yung lock niya dito. Dito lang nagkakatalo talaga. Medyo mahina yung pinaka knob niya dito. Pero overall, maganda. Sa totoo lang maganda. Siguro medyo difficult lang tong pero pwede na sa price ito. Pwede na sa 379. So kasama shipping nasa 400 plus. So yan, yun lang ang ating Yunteng. At hindi ko na i-demo yung sige, demo na nga natin. Pwede naman Bluetooth. So i-connect ko lang siya para makita nyo. So ayan, nagko-connect na yung Yunteng kung makikita nyo. Ayan, connected na yung Yunteng, connected na. So, Vivo nga pala tong gamit ko. So ayan, ito ako. Hindi natin magtitignan siya ta. So, zoom muna. Zoom ng so yung zoom niya is pa rin, take shot pa rin ng so ayan. So lahat ng niya, buttons niya is for camera shot. So tingnan natin sa video. So ayan, so pindutin ko muna yan plus button. Negative pala. So, nag-video lang siya. So, kung didiinan ko, stop. Yan. So, isa lang siya ng function sa Vivo V3. So, pero na-try ko na rin to sa ibang Huawei. Sa ibang cellphone. Like Huawei. So, ganun din ang niya Ganun din ang
pang. At yun lang. At so overall naman maganda naman siya. Yan, if you like this video, click like and subscribe. Thanks. Yan. Sulit naman yung ito, kung talagang appearance wise maganda siya. Yun lang may problema ito. So kung sa 10 star, syempre mga nasa 7 lang to kasi may problema siya, 7 or 6. Pero kung bibili kayo ng wala siyang problema talaga, as in walang problema to, 10, ganda siya. Actually yung ginagamit kong pang vlog na stand, Yunteng din pares nito, pares niyang ano, pero ang pinagkaiba nila ito, maganda yung pinaka cellphone holder niya, malaki. So yeah, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.